Apat na katao timbog sa Sison Pangasinan matapos makipaghabulan sa kapulisan dahil sa illegal na droga. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nalambat ng kapulisan ang apat na katao na sangkot sa ilegal na droga matapos ang habulan sa pagitan ng dalawang grupo noong umaga ng Linggo, Pebrero 8 sa Barangay Asan Sur, Sison, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nabisa mga sospek matapos makipagtransaksyon sa pagbebenta ng shabu sa kapulisan. Nang makahalata, agad humarurot ang mga sospek sa kanilang SUV dahilan ng habulan. Nahuli ang mga sospek matapos mawalan ng kontrol ang driver sa kurbadang bahagi ng kalsada at umangga sa konkretong bakod. Nakumpiska ang humigit kumulang 10 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 63,648 pesos, kabilang ang 31,000 pesos na bypass money at ilan pang drug paraphernalias. Sumailalim sa kaukulang proseso ng batas sa mga sospek bago ilipat sa kustodiya ng Sison Municipal Police Station habang inihahanda ang kasong paglabag sa RA 9165 ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.